Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed guys, please do consider subscribing, like our video, and share to your friends also. Hello sa inyo muli, and for today's video guys ay ipapakita ko nga sa inyo si Apollo namin, yung manok namin before guys na talagang kinagiliwan ng lahat, or hindi naman siguro sa lahat, pero yung mga nakasubaybay sa amin, alam nyo kung sino nga din si Apollo. So, malaki yung naging part niya sa amin, sa pag-grow namin as a breeder, and at the same time dito din sa aming channel kasi nga maraming nag-aabang sa inyo tungkol sa manok na si Apollo. And as I share this video to you guys, ipapakita ko nga din yung kanyang itsura sa ngayon kasi nga siguro mga 2 years ago na rin the last time, or magto 2 years ago na rin the last time na napapakita namin siya dito sa aming video. Since nga guys, nung nakaraan hindi siya nandito or wala siya dito guys nung nakaraan. And nandun siya sa isa naming kaibigan, pinagkatiwala nga namin siya kasi nga, alam niyo naman, ang daming nangyari and naging open naman kami dyan, nag-stop breeding kami for siguro mga 1 year to 2 years na rin, magto 2 years, let's just say ganun. So sa ngayon guys, nandito siya and tingnan natin kung ano yung sitwasyon niya, kung ganun pa rin ba siya or ano bang nagbago sa kanyang mukha. Siyempre, may edad na nga rin, di ba? At the same time, guys, ipapakita ko sa inyo yung kanyang anak na pinangalanan namin Jurassic, guys. Kasi napakalaki din ng anak niya, guys. Actually, mas matangkad sa kanya. Then, tingnan natin kung sa tingin nyo, ano yung mga nakuha ng isa niyang anak sa kanya. Story time lang, guys. Yung isang manok na yun sana, guys, na anak ni Apollo. Kailang ulit na or marami ng beses na merong nag-offer sa amin na ganitong presyo. Pero hindi ko talaga binenta kasi nga nasasayangan ako. And first breeding siguro yun or second breeding na kay Apollo yun na anak, and talagang hindi ko pinabenta kay partner kasi napakasayang. May nag-inquire sa akin, hindi ito sa pagbabrag guys, pero mayroong nag-inquire kasi kay partner, hindi pala sa akin. Kay partner na bibilin ata ng 12 to 15K yung isang manok ngayon, and medyo bata pa siya that time guys, and hindi pa masyadong klaro din yung feature niya. Pero hindi ko nga din talaga dinispose kasi nga napakasayang. Okay pa naman siya dito sa yard guys, and wala naman din kaming paggagamitan na muna sa pera kaya hindi na muna namin ini-release. Ayun, tingnan natin kung ano na nga ba yung sitwasyon ni Apollo guys na kinaabangan or almost sold out talaga yung mga anak niya before. So let's go guys, papakita ko sila sa inyo. So ayan guys, nandito tayo sa brooder area namin before, at the same time yung mga breeding pen namin na nasa likod. Ayan guys. So, si Apollo is nandito, and ipapakita ko siya sa inyo guys para masilip nyo kung ano na nga ba yung itsura ni Apollo sa ngayon. And yan, such an update lang din para sa ating nag-iisang Apollo. Ito na nga pala si Apollo sa ngayon guys, kung mapapansin nyo, medyo hindi pa kumpleto yung kanyang feathers. Kasi nga guys, nag-on molt din ito siya, and ganyan yung mukha niya, medyo madungis lang kasi kakakain lang din. So, ayan na yung itsura niya sa ngayon guys. And syempre, napakalaki pa rin ang katawan niya. Ayan pa rin yung kanyang paa guys. O, yung tahid niya pala is medyo makapal na talaga, tsaka mahaba na rin. Kasi nga guys, magdi 3 to 4 years old. Magpo 4 years old na rin siguro itong si Apollo. And, ayan siya sa ngayon. Hindi pa nga lang kumpleto yung kanyang mga balahibo ulit kasi nga nag-on molt siya. So, may mga videos kami regarding sa mga naka-on molt yun, mga alaga. Pwede nyo yung i-check kung ano yung mga ginagawa para doon. And kami ay ginagawa na nga namin yun sa ngayon. Kasi nga, naka-on molt siya and piniprepare din namin siya. Hopefully, ma-breed pa namin siya. Ayan. Ganyan siya kalaki guys. Para talaga siyang bata. So, nakailang feature ko na to si Apollo. And since marami nga nagtatanong sa inyo regarding sa kanya, kaya ayan, pinakita ko na lang. Nga pala, kung gusto nyo makinig or makita yung mga first videos namin regarding kay Apollo, nandyan sa aming YouTube channel guys. So, ayan nga siya sa ngayon guys, kung maglakad. Medyo nasa malayo lang ako guys para hindi nga siya madistorbo at na makita nyo nga kung paano siya maglakad. Ayan. Medyo curious siya sa lugar guys kasi nga hindi ko na siya napapalabas din. Kasi nga pinapakondisyon namin siya, hindi siya pwedeng makapagkasta ng ibang manok guys o ibang hen. Mainam na yun sa ngayon, dito na nga muna siya sa kanilang breeding pen dati at nang matutukan namin siya. Uy, Doy! Yan nga pala si Doy guys, yung makulit naming kambing. Ayan. Kapag nandito talaga ako, yan yung ginagawa niya.
kinukulit niya rin si Apollo eh. So, dun tayo sa kabila, guys. Ayan, guys. Diyan nga pala namin nilagay yung anak ni Apollo, guys. And giniginaw sila, guys. Kasi nga yung panahon, ayan, kung makikita nyo, talagang napaka-gloomy. And siguro anytime uulan na rin. Kaya ayan, siguro ginugusto niya magpainit sana. Kaso nga, guys, walang araw. Kaya ayan yung naging itsura niya. Pero try kong hulihin, guys, at ipakita sa inyo yung kanyang itsura ng malapitan at nang ma-differentiate nyo rin or nang makita nyo rin nga ba kung ano yung kanyang tindig at the same time kung ano na nga ba yung itsura ng isang anak ni Apollo dito namin sa mga first and second breeding siguro namin. Ito siya lumabas. Ayan guys, ito nga pala yung isang anak ni Apollo guys sa isa sa mga pinakauna at pangalawa siguro namin na breeding sa kanya. Maging dun sa aming isang hen na galing pa ng Samal. And ito yung kanilang naging anak. Ayan. Teka lang guys, hindi lang ko sanay siyang hawakan. At the same time, hindi din siya sanay na hawakan. Kaya, hihirapan tayo dito. Pero ayan, tingnan nyo yung kanyang upo. Hindi siya marunong. Wait lang. So, ayan guys, yung anak ni Apollo. Isa sa naging anak ni Apollo. And ayan yung kanyang itsura. Guys, nakatali siya. Kaya, nandito ako sa medyo malayo lang. Ayan. And ganyan yung kanyang ulo. Mas malaki ito siya kumpara kay Apollo. And ito yung manok guys na sinabi ko sa inyo na inoferan ng malaki. Pero hindi ko talaga girinab yun or hindi namin siya pinabenta kasi nga nasasayangan ako sa kanya guys. Ayan oh. Ayan. So compare sa akin ganyan siya. Ganyan siya kalaki. Paano ba? Ayan. Ganyan. So ayan. Ganyan siya. Malaki ako guys pero para sa manok, etong manok na to ay malaki rin. And ganyan yung kanyang itsura. So yung kulay niya guys nakuha niya rin sa nanay niya. Kung kaya ganyan. So sa ngayon ayan, yung kanyang wings. Liliguin din namin to kapag naka-fully recovered na. Kasi nga hindi siya pwedeng liguin guys kapag nag-on molt pa kasi may chance na malagas talaga yung iba na parang nagiging force siya na malagas kumpara dun sa hinahayaan lang talaga muna. Kaya ngayon, tsura niya, napakadungis rin. Teka lang guys, so ulitin ko ang bigat niya. Sa susunod guys, ipagtabi naman natin ito si Apollo tsaka yung anak niya. I-try ko yan kapag nandito si partner. Kasi napakahirap i-control guys kapag ako lang mag-isa. Ang laki-laki pa naman nila. What if magsabong sila or mag-away sila? So, i-prevent na lang natin yon. Pero ayan yung kanyang laki sa ngayon. And alam niyo naman guys, ang Shamu is good for i-breed nyo sa mga manok nyo na native. Tulad ng ginawa namin before. Kasi nga, mas magiging maganda yung manok or mas magiging malaki. Mas mabilis din yung kita. So, yun yung ginawa namin before. Pero sa ngayon, marami ding nakakaalam sa inyo na ng mga followers na rin namin dati na yung mga alaga talaga namin dito is mga Shamu na lang and wala na nga kaming inaalagaan na mga native. So, ang bigat niya guys, siguro nasa 4 kilos to mahigit. Di ko lang sure. Pero 4 kilos mahigit guys. Oh, ang bigat niya talaga. Pero ayan. Si Apollo kasi sanay siyang hawakan. Ito, nanginginig pa talaga. Sana makapagpalabas pa tayo ng mga ganito sa susunod. At nang makita niyo nga rin yung mga babae or mga pulit. So, binitiwan ko na lang guys kasi napakabigat niya. Medyo nahihirapan na tayo. Uminit na naman ulit. And papakita ko ulit sa inyo na nakatayo lang yung aming Jurassic. At na makita niyo yung kanyang tindig rin. So, ayan lang guys, nakita niyo na yung ating mga manok na si Apollo at saka yung anak niya na si Jurassic. And isang update lang din to para sa kanila guys kasi nga, nung nakaraan ay marami naghahanap ng mga breeding nila or breeding ni Apollo kung meron nga ba daw akong binibenta. So, wala guys kasi nga si Apollo ay kakarating lang dito sa amin and nag-molt din siya. So, kailangan na mag-recover na muna yung kanyang mga feathers bago tayo mag-conditioning and then isa lang ulit natin siya. At nang magkaroon na nga tayo ng mga bagong sisiyo na galing kay Apollo. At the same time, yung kanyang anak, pwede na rin niyang kumasta. So, siguro sa susunod, separate natin sila. And meron silang partner, bawat isa. At nang magkaroon tayo ng maraming mga strain mula kay Apollo na genes. So, ayun lang guys. And sana natuwa kayo sa ating video for today. Maraming salamat again sa panonood. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please do consider subscribing, like our video, and share this to your friends, guys. Yun lang, and maraming salamat again sa panonood. Goodbye, and peace out!